Hello guys! Mega mega loud shout out! Ito muli si ang inyong kaibigan, kakambing sa lahat ng bagay na mabuti. Walang iba kundi si Donya Sally at magandang buhay sa inyong mga Don at Donya. Ngayon ay marami nagtataka kung bakit sa iba't ibang lugar ay makikita na natin ang strawberry, hindi lang sa Baguio, hindi lang sa ibang bansa o sa malalamig na lugar, kundi meron din sa Bicol, meron din sa Bulacan, at walang iba, meron din dito sa Malolos. At ito po yung aking strawberry na nabili ko sa Baguio. Bumili po kami noon, kami ay nag-outing, bumili ako ng limang piraso, ang bili ko ay 50 pesos isa, pagkatapos yung malaki ay 150 at nangyari, merong mga lumalabas na uh, parang ano, yung nag-ugat pero hindi naman ugat. Uh, ang tawag doon ay runner. Pagkatapos ay nilipat ko yun, nilagyan ko ng lupa, gumawa ako ayan. To and by 5 yung plastic na yan. Nilagyan ko siya ng double, dalawa yan para nun medyo may tibay pag tinusok natin ng alambre ay hindi masisira. Pero ngayon kailangan na natin siyang i-transplant ulit o ilipat ulit sa mas malaking lalagyan dahil napuno na po siya ng ugat. Kailangan pa naglilipat lang tayo dahan-dahan. Huwag nating hayaan na masira ang ugat at unti-unti makikita ninyo ang dami-dami na niyang ugat. At yung mga patay na na mga dahon o mga pinang, ayan yung hook, yung mga pinag-galingan uh, ng anak, uh, ng, ng, runner, ay pinuputol ko na yon Ayun, may bagong runner yan na tumuto, pero wala pa siyang ano, dahon. Kaya hindi mo muna natin siya pwedeng ilagay sa another plastic. Ngayon, one month na ito, aking mga runner, at nasa plastic, pero nakita ko na punong-puno na siya ng ugat, kaya kailangan ko nang ilipat, pero nagkataon wala akong uh, paso o wala akong plastic na black. Ayan, ang kinuha ko ay plastic na labo, innovation na lang ang ginawa natin mga sister akas, na walang imposible makakapagtanim tayo sa pamamagitan ng plastic na labo. At ayan, at inalis ko na yung aking uh, small strawberry, yung runner, na tumubo na nag-ugat. Within one month, alaga sa dilig. Spray lang ang ginagamit ko dyan dahil masyado siyang maliit. At nakita ko, ako'y nagtagumpay sa aking eksperimento. Kaya ayan, nilagay ko na siya sa mas malaking plastic. Pero ililipat ko rin yan pagkaraan ng mga uh, two weeks pag nakabili na ako ng hanger na uh, uh, paso kasi isasabit ko siya para noon kung magkaroon man ng runner, maaalagaan natin talaga at malalagyan natin ng another lupa. Ang pararamihin natin ngayon ay ang plant ng strawberry. Saka na tayo magpapabunga, pag marami na tayong strawberry kasi pagka ang strawberry natin ay ah, hindi rin gano'ng kadamihan, mabibitin lang tayo sa bunga. Kaya ayan ang ginagawa po natin. Kailangan ang ang tubig ay hindi mai-stay sa loob ng uh, lupa. Ayaw ng strawberry na sobrang tuyot, na sobrang basa. Kailangan suwabi lang. At ang ginamit ko dito na lupa ay pure vermicast yan. Bumili ako ng mga five yung binili ko na vermicast pero may isa na lang natira. Ito yung gagamitin ko sa aking mga strawberry kalilipat ko lang kasi sa bahay namin kaya wala pa ako masyadong gamit. Ay yung mga excess natin na pinagiinuman natin ng kopi, sand ka man bumibili ng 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 kopi, itabi mo yung mga lalagyan dahil napapakinabangan natin. Diyan ko tinatanim yung ibang pananim ko pero pagka runner ang lalagyan natin, kailangan ganito lang kaliit ang ating gagamitin. Kasi isinasabit natin ito sa tabi ng strawberry. Ayan, makikita ninyo, papakita ko sa inyo, doble yung plastic na to para noon ay matibay kung sabitan man natin ng bakal. At makikita natin ito, yung pag, mga ugat niya ay napakadami na. Kaya pala yung iba, maliit na. Ayan ang ugat. Kita nyo naman, ang dami niyang ugat. Alright. Okay. Tatanim natin ng ganyan, simple lang. Talagang kailangan magtsaga ka lang. At yung hinagawa mo ay love mo. Dahil gusto ko talagang makaranas, na, mak karoon ng sarili kong strawberry farm, no? 'di ba? Hindi kasi pag nag-harvest tayo sa Baguio, kay nakaraan lang uh, nag, nag kami ng strawberry, 750 per kilo ng strawberry. Pero kung bibili ka sa NS sa SNR ng frozen strawberry ay 250 lang 1 kilo na yon. Kaya mas tipid talaga. Kaya lang gusto natin makaranas na magpick ng fresh uh, strawberry. E paano kung lagi ka na lang makikipik o de magtanim ka ng sarili mong strawberry? Kaya na buo sa isip ko na kung kaya din bumuhay ng strawberry, ade kaya ko din, o diba? At nakita ko, ay therefore conclude na nagtama ang nasa isip ko. Dahil binigyan ako ng wisdom ng Lord kung paano mag-alaga ng strawberry. Nilalagyan ko siya, guys, ng fermented produce ng fermented uh, plant juice na gawa ko din kasi mahilig po kasi akong gumawa ng mga bagay na kailangan kong gamitin ang fermented plant juice naman ay gawa sa malunggay gawa sa mga kangkong gawa sa lahat ng mga vegetable na excess natin sa ating kusina at lalagyan natin yun ah, syempre kailangan malinis din po yun at lalagyan natin ng molasses. And after one month, meron ka ng sariling fermented plant juice na magagamit mo sa iyong mga halaman na talagang napakalulusog na mga halaman na nilalagyan ng mga natural resources na galing din sa ating mga halaman. At syempre, meron din tayong fruit juice. Yun yung F eh, na ang ibig sabihin na fermented fruit juice. At i-spray ko naman yon pag malapit na magbunga ang aking mga pananim na namumulaklak. Kasi sinubukan ko idilig ang fermented fruit juice sa kabago-bago pa lang na tanim. Pag, paglabas ng dahon niya, may bunga na po agad. May bulaklak na agad. Kaya yung pipino ko, ang naibunga lang tatlong piraso dahil pagkasub, put ng kanyang dahon, may kasama na pong bulaklak. Kaya sabi ko, napakabisa talaga ng mga fermented na galing sa ating mga halaman, na galing sa mga fruits. Nasubukan ko, nakita ng aking mga mata, kaya masasabi ko na napakagaling talaga ng Diyos na nagturo ng mga ganyang bagay sa bawat isa sa atin. Ako kasi lahat ng bagay na may pakinabang, diyan po ako maaasahan at hindi lang ako nakikinabang. Yung gustong manood, makikinabang. At ganyan lang po, magparami ng strawberry mga mga sister, mga mamsi, mga tita, mga donya. At pwede bang pakisabi mo sa sarili mo, donya ka? Kasi ako, dahil sinasabi ako si donya Sally, paganda ng paganda, pabuti ng pabuti, payaman ng payaman. At ano mang sinasabi ko, yun ang nangyayari. Kaya kahit sa paghahalaman, hindi lang paghahalaman ang ginagawa ko. Marami nagsasabi, siguro po may gift talaga kayo na binigay ng Lord. Lahat po tayo binigay ng gift ng Panginoon. Nagbigay ang Lord ng tigitigisa, pero pag ito ay tinrasher mo pa, pinahalagahan mo, pwede ka pa ulim ng Lord. Sabi nga, pag ikaw ay humingi, ikaw ay bibigyan. Eh wala akong ginawa kundi humingi, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Humihingi ako ng wisdom, knowledge, and understanding, at binibigyan naman ako ng Lord. Kaya yung strawberry na to, sa tagal ko na po na bumibili ng strawberry dati, ah, uh, bumibili ako ng, ng, ng strawberry din, pero hindi ko siya, uh, baga sa ano, hindi ganong kasidhi yung aking pagnanasa na makapagparami talaga. Pero bigla na lang nasa isip ko na, bakit hindi? Kaya ayan, nakita ko, pero yun, yung tatlong puno ko na, tatlong halaman, tatlong plant na, na strawberry ko, ay naging 26. Hindi ka ba ma-amaze niyaan? Ayan, kaya pag binutas natin yung supot, Uh, may may ma, malalaglag yung water, alam natin na hindi makukontaminate o hindi uh, ma masosobrahan ng tubig kasi tatapon yung excess tubig na i-delay natin. At yan, dahan-dahan lang talaga kasi sensitive po yan dahil ang mga ugat niya ay mga ano pa, maninipis pa lang. Kaya ginagamitan ko to ng sobrang ingat dahil ang, ang tsaga kong paramihin siya. Ayan ang mga ugat niya, oh, kitang-kita mo. Kaya siya ay inihiwalay ko na sa mother plant kasi yung mother plant ay natuyot po <laughs> dahil ang dami niyang naging anak. Yung isang yung isang strawberry ay nag-produce ng uh, 16 pieces na runner at 16 pieces 'yun. Yung isa naman na medyo malaki pero bata pa, nag-produce naman siya ng 8 at yung isa konti lang, mga lima lang. At doon ko nakita na pag talaga nasobrahan naman ng runner, yung nani naman ay natutuyot. Kaya iniwalay ko na sila. Nung makita ko na nag-ugat na siya, inihiwalay ko na sila sa mother plant. At naniniwala ko si mother plant ay magtatagumpay at magpuproduce ulit ng another mga anak. Ayan po, di ba? Tiyaga-tiyaga lang po tayo. Nung ginagawa ko to ay umuulan pa. Pero walang hadlang. Huminto naman ang ulan. Pero sabi ko, hindi ako papayag na hindi ito matapos. Dahil pag napabayaan ko pa to ng mga ilang araw, yung pinaghirapan ko ng one month ay mawawalan lang ng kabuluhan. Kaya may mga bagay po tayo minsan na napapabayaan natin, akala natin okay pa siya pero hindi na pala siya okay dahil nasobrahan na siya ng ano ng ugat kaya kailangang ilipat na siya sa mas malaking lalagyan kaya ito yung naiisip ko na ng panibago at makikita natin ayan may bagong runner lalagyan natin niya ng hook para hindi siya magalaw para makapag-ugat siya ng maayos ayan dalawang may dalawa na agad siya at sabay silang lalaki. Meron pang pangatlo, ayun yung isa. At yan, uh, yan, makikita natin talaga na successful ang ating pagpaparami ng strawberry. O simple lang, 2.5 by 5 na plastic. Kailangan lang, mayroon kang alambre, gagawa ka ng S, yun ang ipang sasabit natin. At gagawa ka ng hook para ilalagay mo doon sa runner para kumapit siya sa lupa na hindi, ma uh, hindi mauuga yung uh, runner para noon ay makapag uh, produce siya ng maraming roots sa lupa. Ganun po 'yun. Kaya kailangan din ng uh, talino na nagmumula sa Lord. At 'yung plastic na 'yan, ayan ilulupi ko na lang para hindi ako masyadong mahirapan. Kaya guys, hindi na nga ako nagguantes para mapabilis ang aking trabaho. At 'yan lang ang aking uh, mga ginawa diyan na naniniwala ako na kung nagawa ko, magagawa nyo rin na makapagbuhay at makapagparami ng strawberry. At ipapakita ko sa inyo mamaya kung gano'n nakadami yung nagawa ko na strawberry. At yan ang mga bagay na proud ako sa Lord. Uh, yun. Dahil masundo rin ako sa kanya. Pag sinabi ng Lord, kaya mo yan. Walang imposible sa akin. Just believe. Sabi niya, bumilib ako sa Lord at ang just believe din naman sa akin. Minahal niya ako at pinaparangalan ko ang pangalan niya sa pamamagitan ng lahat ng ginagawa ko. Ayan, pag maraming marami na akong uh, plant ng strawberry, o, oh, di bumili na kayo sa akin. 50 ang bili ko, di bigyan ko kayo 30. O, oh, di ba? Ang mura. <laughs> uh, pero yung mahal dito, yung ano, vermicast. 500 ang bili ko ng isang sako sa ng vermicast. Hindi ko na siya nahaluan dahil wala akong panghalo eh, kailangan, kailangan na talagang i-transplant ng aking strawberry. Kaya, ayan, kahit na sa plastic lang na labo, ay, kinaya na lang din, oh, binigyan na lang din ako ng wisdom ng Lord, uh, nilagyan ko din na nalagyan, nilagyan ko, ayan, mga tusaka na ginamit ko na alambre, magagamit ko yan sa susunod naman, na pag may mga runner na natumubo sa panibago nating na itinanim. Siguro within two, uh, three months, makakapag-produce ako ng mga one, mga 200 na strawberry. O ganun kabilis. Eh kung ibebenta man ng 50, o yung 100 lang, di may 5,000 ka na. O pag naging 200, di may 10,000 ka na. Nag-produce ka lang naman ng ano, ng ng, ng lupa at saka nag-effort ka, naaliw ka pa, o oh, may bunga ka pa kaya yung konting hirap hindi na natin dapat binibilang yon yung saya sa ating mga ginagawa ang patuloy nating uh, makita sa ating buhay maging fruitful po tayo sa lahat ng bagay at mga bagay na magaganda na nagmumula sa Lord ang ating mga paggagawin ayan no oh. ito mas maraming naging dahon dito may may maram malalaki mayroon namang maliit pero lahat na yan ay magtatagumpay dahil aalagaan uh, natin mabuti ito, didiligan natin niya ng amino acid amino acid din, ay ginagawa ko rin yun, mula naman yun sa mga bituka ng isda mga uh, ulo ng isda na pinag uh, pinag-excess natin at molasses lang din ilalagay natin doon, 50-50 sila 500 grams na bituka ng isda o gusto mo buong isda at 50% ng molasses. At within one month, ay meron ka ng ano, amino acid. Meron din po akong kalpos. Nagawa ko din. Mula naman po yun sa itlog. Mga balat ng itlog. Dahil mahilig tayo magtorta. Mahirig tayo magluto ng, ng leche plan. tayong gumawa ng hot cake, ng cake. Yung lahat ng balat ng itlog ay tinatabi po namin. Dudurugin, ibibilad. Kung ayaw mo namang ibilad, ay ibusan mo siya. At pag nadurog na siya o na-powder mo na sa blender, lalagyan naman natin niya ng fermented vinegar. At yun po, within one month din, magagamit na po natin ang lahat na ating ginawa, 20 ml nos, 1 liter of water. Pwede i-mix natin ang kalpos, ang, ang lactic acid naman po ay gawa naman po sa hugas bigas. magpe tayo ng 7 days ng hugas bigas. Pagkaraan ng 7 days, kuku lalagyan naman po natin yan ng 100, yung 100 ml na hugas bigas, ay lalagyan natin ng 900 na milk. At within 1 month, meron ka ng lactic acid. At pagkaraan ng 1 month, pwede mo naman din lagyan po ng molasses yun, para noon, 50-50 rin sila. Para noon, mayroon ka ng lactic acid na gawa sa milk at gawa sa hugas bigas. Yan po lahat ng pinagagagawa ko na kaysa bibili ako, ako na lang ang magpuproduce ng mga bagay na kailangan para sa aking halaman. Yung ipang spray namin sa mango namin ay galing po sa gawa din namin. Fermented plant juice po ang pinag-spray namin doon at naging successful at ang aming mangga ay namunga at napakaraming bunga. Yan masasabi ko sa inyo, Walang bagay na mahirap pag ginusto po natin. Yan, lahat na 'yon ay natutunan ko. Isang araw ay ilalagay ko buong-buo ang vlog para matutunan ninyo kung pa, paano gumawa ng fermented fruit juice, fermented plant juice, amino acid, lactic acid at kalpos na kailangan, kailangan ng ating mga halaman. O, 'di ba? Ang ating buhay ay paganda ng paganda, pabuti. Ayan na po yung mga nagawa natin. Pero lahat po na yan ay, meron pa po mga dagdag yan. Ang nagawa ko lahat ay 26 pieces na new strawberry na nagmula dito sa tatlo na aking mother plant. Ayan po yung, ito yung malusog.